dahil dito sa Sarap Pinoy, sarap, sulit, Pinoy na Pinoy. Ating silipin ng aking kinalakiang bayan, ang Sampaguita Capital ng Philippines, ang San Pedro Laguna, para sa kanilang mga bukod-tanging pagkain na talaga namang napakasarap at kakaiba. Diyan lang kayo dahil dito sa Sarap Pinoy, sarap, sulit, Pinoy na Pinoy. Harapin ang mga isyu na kinakaharap ng isang ordinaryong Pinoy sa araw-araw at maging bahagi ka ng agenda. Sa agenda, agenda, agenda. Kahit saan ka lumingon, may isyung nakakaapekto sa iyo. Kaya dapat pag-usapan. Dahil lahat ng isyu, kasama ka. Kaisa ka, may pakialam ka. Kagaya na ipinangako ko sa inyo kanina, o diba? Sabi ko sa inyo, kakaiba na pagkain ang makikita natin dito sa San Pedro. At saan pa nga ba tayo dapat pumunta? Kundi dito sa sikat na sikat na pansitan, ang Masyang's Pansit. Kasama natin ngayon, umaga si Ate Merlin. Diba? Good morning po! Good morning po sa inyo lahat. Naku po, ano po bang kakaiba sa pansit na ito? Ang kakaiba lang sa pansit namin, meron siyang ketchup sa ibabaw at may itlog. Kaya siya na iba sa ketchup. Ibang gisadong panset. Ganun. Banana ketchup. Banana ketchup. Wow, talaga naman. O sabi ko sa inyo, di ba kakaiba? Ngayon lang ako nakarinig ng... Actually, pinagtanong-tanong ko na siya. At ang sabi nila, kahit saan ka umikot sa buong San Pedro, wala kang makikita na ganitong klaseng pansit, kundi dito lang sa inyo. Paano po ba? Pwede niyo na po ba ipakita sa amin paano siya gawin? I-ano lang natin. Lalagay lang natin itong coconut oil. Coconut oil po ang gamit. Kagaya nga na sinabi natin, no? Something to be discovered and to be rediscovered. So, then next po. Tapos lalagay natin yung bawang. Bawang. Pupulahin lang siya. Lalagay na lang natin itong chicken broth. Chicken broth. Yan. So, pagka-brown na yung bawang. Pag-brown na siya. Bango talaga ng bawang. Tapos, itong aming soy sauce mixture. Yung pepper. Pepper. So, basically, it's like a regular pancit. Kumbaga, usual pancit lang. Simple pancit lang siya. Diba? Kumbaga, the secret is in the broth and in the soy sauce, di ba? Mixture kasi. So, init-initin lang natin siya. Tapos saka ilalagay yung noodles. Kumulo. So, antayin natin kumulo. Tapos pag kulo, lalagay na raw natin yung noodles. Ayan. So, nakita niyo yung gilid ng kawali. Parang may mga bula-bula na. Okay na raw yan pagka ganyan. So, ano na po? Ilalagay na natin itong noodles, itong rang. Tapos tataklo na lang natin siya hanggang sa medyo mag-ano siya. Para kumulo. Kita market check ka natin. Pwede na po kaya yan. Ayan. So tuyo na. Tuyo na siya. Sip-sip na ng bihon. Yung sabaw.
Pagka ganitong tuyo na siya, ilalagay na lang natin itong vegetable, yung cabbage. Ang sabi nga ko pala sa atin o kanina, so siyempre pinagdaanan niya una lechon, yung kawali. Sumunod pala bago batikulon, ang ginamit pala nila, proven. Ako, nasikat din yan dito sa Laguna, hindi lang sa San Pedro, sa Binyan, sa Calamba. Ako, sa susunod na mga pasyal natin, papakita naman namin sa inyo kung ano ba talaga yun. Pero dahil na ang hirap na raw kumaganap, no? Hirapan na kayo maganap. Yung supply kasi niya, makakaunti na eh. Sa dami nang gumagamit, konti na yung nakukuha namin. So, para consistent kaya, din, pinalitan namin siya ng balunan. Okay. Ako, okay na to. Okay na siya. Okay, tapos na. Tapos, pagka siniserve namin siya ng individual, lalagay lang namin siya sa ganito. Isang order niyan, isang plato. Pag special, 30 pesos. Pag regular, 25 lang. Okay. Ito, pagka regular, ganito lang siya. Yung nilalagay lang namin siya sa ibabaw. Parang makapal din yung sauce, no? Inadobo nga. Oo. Iniiga namin siya talaga dyan hanggang sa lumambot. Ganyan yung regular namin. Tapos talagyan lang namin ng ketchup sa ibabaw. Ayun, pagka special siya, nalagyan na lang namin siya ng egg sa topping sa ibaba para mas masarap. Actually, mas masarap kasi pag malasado. Kasi pag halo mo siya, yung pula niya sasama doon sa noodles, mas masarap. Nako, so parang interesting. No? At actually, pwede kayong umorder ng bilao. O, di ba? Hindi lang isang serving ang meron sila. Meron din sila bilao. Kagaya ng hinanda kanina, di ba? Tingnan nga natin. Wow! So, ito po ay regular. Regular na ano namin. Pero pagka gusto nyo na special, lalagyan lang siya ng egg sa ibabaw. Then, ang ketchup po, nakasupot. Isa, siniseparate namin siya. Yung iba naman, nagpapahalo na rin. Papahalo na. Ayan, so, pwede nyo po ba silang imbitahan para pag nadaan naman sila sa San Pedro, tikman nila ang inyong masarap na pansit. Inibitahan ko ho kayo lahat na kung kayo magagawin sa San Pedro, Laguna, dumaan ho kayo sa Masyang Pansitan at itry nyo ang aming pansit gisado na kakaiba dahil sa siya ay may ketchup at may itlog sa ibabaw. Maraming, salamat po. Maraming salamat po sa pagtuturo sa amin ng inyong kakaiba at sigurado kong napakasarap na pansit. Hindi pa tayo tapos. Marami pa tayong iikutan dito sa San Pedro. Pagkagaling natin ng Masyang, sa nakita natin kung gaano kasarap at gaano kakaiba ang kanilang pansit, nandito naman tayo. Siyempre, yung susunod na industry na kilalang kilala dito sa San Pedro ay ang itik. Kasama natin si Tita Peds ng Tita Peds Adobong Itik, di ba? Ano po bang mga sahog na gagamitin? Di muna, ito lang, pinititrito mo sa bawang. Mm-hmm. At ano mo na, patutuyo mo yan sa dyan. Okay. Pag tayo na lumabas na manteka niya, saka kung siya lalagyan ng paminta, toyo, suka, yan. Saka nilalagyan, ito aking pinaka ano, asukal na pula. Asukal na pula, nako. Yan, tapos yun, pag tayo medyo siya, golden blue, brown, ganyan. Saka kung siya lalagyan ng eto, ketchup. Ketchup? Aba, sige nga po, pwede niyo po ba ipakita sa amin kung paano yung lutuin?
Alam niyo po dito sa Tita Feds, 24 hours po sila. Ibig sabihin niya, nako, umaga, tanghali, gabi, hating gabi, madaling araw, anytime, meron niyang available na adobong itik. Tama po ba? Oo, oo lagi. Hindi nawawala yan talaga yan. Kaya papupulahin. Papupulahin po. Kaya, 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 pwede mo na rin siya ilalagay na. Wow! Tatakpan mo lang yan dyan. Ayan, so, kita, oh. Ang bilis lang ah. Oo, oh, mabilis yan. Ito na yung mantika, ayun. Ayan na, lumalabas na. Okay po, so, pag ganito na po, ano na po ilalagay? Ito, yan, yung mga ano nga, lagay na natin, ha? Ayan, tapos. Suka, ang suka. Ako ang yung suka, kailangan dalawang ganito. Ah. Ito, pwede na yan. Saka, ito lang, yan. Suka. Yan, tapos, yan, pagkaya na hindi mo na pwede na luwin, suka yun. Mahihilaw po, no? Naku, ngayon din ang turo sa amin eh. Pagka naglagay ng suka, huwag ka haluin. Dahil mahihilaw ang suka. Naku, so huling-huli po, anong ating yeah, pagkaya na? Malambot na siya. At talagang maprito na yan, mamumula pa yan eh. Saka mo lalagyan ng ketchup yan. Tapos, pipritoin mo rin siya sa ketchup. Parang... Napakasarap. Dahil wala tayong ganun katagal para mag-antay, eto na. Siyempre, pinaganda ni Tita Pet sa ating pagdating. Para naman matikman ko ang napakasarap niyang adobong itik. O diba, parang tama, no? Naprito na siya. Naprito na siya doon sa mantika niya. So, para siyang to yung adobo, no? Ganong style. Tapos, manamis-namis dahil siguro doon sa asukal at doon sa ketchup. Tama po ba? Oo nga, bango nga. Tapos, maraming salam, lalong tataba. Kaya po kayo po ay madadalaw dito sa San Pedro. Huwag niyo pong kalimutan dumaan dito kala Tita Pets para matikman ang napakasarap naman talagang adobong itik na ito ay talaga namang akin. At ako naman talaga. Napakabango. So, ito ay isang version lamang ng pagluluto ng adobong itik. Lipat naman tayo sa kabila. San Pedro at itik nga ang ating pinag-uusapan. Siyempre, sino pa ba ang pwedeng magturo sa atin na talaga namang isang napakasarap at napakasimpleng dish na pwedeng-pwede niyong gawin sa bahay, kundi si Chef Nina Almoro. Hello, Nina. Hi, Chef. Nina, ano bang lulutuin mo para sa atin ngayong umaga? So, yung lulutuin natin ngayong umaga, yung adobong itik sa gata. Wow, adobong itik sa gata. Wow, ngayon lang ako nakarinig ng itik na inadobo sa gata. Anyway, ano bang ingredients natin? So, yung mga gagamitin nating ingredients, onions, garlic, green chili, luya, sugar, soy sauce, and vinegar. Siyempre, yung gata. Gata. At yung ating itik. Yung itik. O, sige. So, ayan. Start na natin. Ayan. Talagay natin yung mantika. Una, lagyan natin ng 2 tablespoons ng oil. Oil. So, ano bang okay. Next dyan? So, lagay na natin yung onions. Onions. 1 tablespoon. So, niya itong dish na to, masasabi natin, ano, no? Parang local food talaga ng San Pedro. Tsaka, yung mga ingredients na to, talagang halos lahat ng household, kompleto yan. Palaging available palaging yan sa available. Kusina natin. Wow! Lagay natin yung garlic. Garlic. Alam niyo po ba na ang itik, talaga nang galing yan or napakadami yan dati dito sa San Pedro. Meron pa rin mga ilan-ilan, kagaya ng pinakita namin sa inyong pinuntahan namin. Pero, ilan na nga lang sila dahil nawala na talaga yung itik or yung industry na yun dito sa San Pedro, Laguna. Okay, so next? Ginger. Ginger. So, how long siya usually dapat isuti? Kailangan ba siya mag-brown? Pag medyo brown na, pwede na natin ilagay yung ating itik. Okay, pwede na. Pwede na.
Wow. Brown lang natin ng konti, tapos pwede na natin ilagay yung water natin. Okay. Ayan. So, brown na. So, ano next? Lagyan so, natin? Deglaze natin siya using water. Okay. Ayan. So, actually, ibig sabihin po ng deglazing, kumbaga nakita niyo yung brown na nakadikit dun sa pan. Pag naglagay tayo ng konting tubig, pag nahalo na yan, yun, no, nakita nyo natatanggal. At the same time, kumukulay ngayon yung brown na yun dun mismo sa pinaka-tubig na eventually nagiging sauce. Yun ang ibig sabihin deglazing. Dahil masarap yan, no? Nandun yung lasa, no? So, importante yan. So, yan. So, ano nang next dyan? So, next nito, lagay na natin yung vinegar. Vinegar muna. Okay. So, hindi natin siya pwedeng haluin. Kailangan pakuluin muna natin siya para maluto yung vinegar. Ayan. So, habang pinapakuluan natin at tinatanggal natin no, yung suka o yung acidity ng suka, alam niyo po ba na syempre, pag isa kang chef, kailangan meron ka rin pagpapraktisan. At si Nina ay meron siyang restaurant, di ba? Ano bang pangalan? Cuisine. Nako, so bisitahin niyo rin. Kung gusto niyo makita si Chef Nina na nagluluto, napakaganda naman talagang chef, di ba? So pumunta lang kayo dun sa cuisine para makita niyo kung ano din yung mga pagkain na niluluto dun ni Nina. So at this point on, lalagay na natin ang? Soy sauce. Soy sauce. Okay. Wow, ang bango. Ayan. At this point, ano ba muna, chef? Yung asukal ba muna? So, lagay muna natin yung sugar. Sugar. Wow, sarap. Kailangan dyan maraming kanin. Garlic rice. Garlic rice, no? Oo nga. So, lagay na natin yung gata. Gata. Wow. Hmm. And as we all know, yung lagi ho namin tinuturo dito sa inyo sa Sarap Pinoy, ang gata kailangan at mas masarap kung pinapakuluan yung lalabas na yung mantika out of the gata. Naalala niyo, pumunta rin tayo ng Bicol, di ba yung laing natin, hindi siya yung masabaw na laing. Kumbaga, dapat nagbubuo-buo na or para nag-curdle na yung gata. So, yun yung aantayin natin. Pag nangyari yun, okay na yan. So, syempre, habang inaantayin natin siyang kumapal, ano bang kulang pa dyan? May kulang pa ba tayo dyan ilagay? Salt and pepper. Ayun, salt and pepper. Ayan. Sige, haluin ko lang siya. Pepper. Wow. Okay. At dahil syempre, matagal palambutin ng itik. Hindi siya kagaya ng manok na sandali lang, isang kulo lang, malambot na. It takes time also para lumambot ito. So, sabay yan. Habang kumakapal at naluluto yung gata, lumalambot din yung itik. Dahil matagal pa iyon, nako, meron na pala naluto si Chef Nina sa atin kanina pa at tinakam niya lang ako. Meron na pala dito. So, eto, kauuwian. At ito ang magiging itsura ng adobong itik sa gata. So, Chef, invite nyo naman sila na pumasyal dito sa atin sa San Pedro. Iniimbitahan ko kayong lahat na bisitahin ang bayan ng San Pedro para matikman nyo naman yung mga pagkain namin dito. Ako, so, alam nyo na kung sino ang hahanapin nyo kung talaga naman pagkain, San Pedro ang inyong kailangan. O, diba? So, magbabalik pa ang Sarap Pinoy. Programang patuloy na nanindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran.
Pinas. I love Pinas. Ako po si Gardo Lorenzo. Mabuhay! I love Pinas. Marami na ba kayo natutunan o di ba? Kagulat-gulat na ang San Pedro Laguna ay sobrang lapit lang, pero meron pala talaga kami ditong iba't ibang klaseng pagkain. O bakit kami nakikikami? Eh kasi kagaya nga po nabanggit ko sa inyo kanina, ay taga San Pedro po ako. Ngayon, ano bang ihahanda ko para sa inyo? Siyempre, ang San Pedro ay nasa Laguna at alam natin na ang buong Laguna ay surrounded ng Laguna de Bay. Kaya ang lulutuin ko ngayong umaga sa inyo ay tinatawag na sinigang sa miso gamit ang isdang mayamayang tabang. Naku, mayamaya, di ba parang mahal yan at saka di ba sa alat yan? Kaya nga, dito sa Laguna, napakadami ng mayamayang tabang or mayamayang tabang. Yun ang tawag namin dito. And ito, itong isda na to, naku, tingnan nyo, ibang-iba ang itsura kumpara dun sa maya-maya na alat. Kumbaga, ang maya-maya kasi na sa tubig dagat or alat, kulay pula. Ito, white ang balat at iba yung mukha, o di ba? Ibang-iba yung itsura niya. Okay, o sige, so ano bang ingredients natin para sa sinigang sa miso? Meron tayong mantika, mag-iisa tayong mantika, lalagay natin yung sibuyas, bawang, kamatis, kamyas. Then, syempre, next dun yung miso. After natin igisa to, ilalagay natin yung ating, eto na hiwa na. Eto yung itsura ng maya-maya. Looks like the regular maya-maya na salt water, pati yung itsura ng kanyang meat, di ba? So, basically, just the taste. So, eto, I find this more subtle, yung lasa, or sabihin natin, hindi ganun katapang yung alat. Siyempre, wala nga asin, di ba? Then, meron tayong, siyempre, hugas bigas. Ang importante dyan, ito yung ginagamit namin dito na pangsabaw instead of using regular water. Then, we have salt, pepper to season. Then, later on, pag malapit na, lalagyan natin ng sili at ng dahon ng mustasa. Okay, so madali lang yan. San Pedro is so big, kaya yung pati yung masyangs, nako, alam niyo po ba na recently ko lang yan nalaman? But, yun nga, surprisingly, nako, napakatagal na pala niyan. Imagine from 5 pesos noon, ngayon, 20 pesos na. So, syempre, yung pag-increase to ng price from 5 to 20, parang malayo-layo rin naman yung panahon na inantay para umabot sila sa ganong presyo. Yan. So, we'll heat this up. Then, sibuyas. Bawang. So, regular gisa lang. Ayan. So, we'll just saute this. Okay, so lagay na rin natin yung kamyas. Gisa lang. Okay. So, gisa-gisa lang tayo. Then, lalagay na natin agad yung miso. Wow! Now, miso comes from soybean, or actually, ano siya eh, maasim. Dapat maasim yung lasa niya. But, you have to make sure that you buy miso from a very, very good source. Otherwise, ang lasa niya yung matabang. So, dapat meron siyang konting tartness sa flavor. Okay? So, we'll just saute this. So, huwag kayong mag-alala ha, kung nakikita nyo na meron dumidikit sa ilalim, okay lang yan. Naalala nyo ba yung ginawa natin ni Nina? Naglagay tayo ng konting water to deglaze. So, ganun din yung gagawin natin. Okay? Yan. So, at this stage, we'll add a little bit of the hugas bigas. Yan. And then, is-isin natin or tatanggalin natin yung nakadikit.
Yan. So, naku. Ang sarap na ng lasa niyan. Galing doon sa miso. So, I'll add the fish. Sabihin natin isda. Ang maganda or ang kagandahan dito sa maya-maya, hindi siya masyado matinik. Wow. So, a little bit more. Just enough to cover. Pero nasa inyo din naman eh, kung gusto niyo talagang masabaw, walang problema. At ang ganda ng isda, mataba. So, hulog lang natin siya. Yan. So, fish takes about 10 minutes to finish. Depends on gaano kakapal yung hiwa. Okay, just like that. And we are going to let this simmer. Yan. Okay, so ready na to. Diba? Ang bilis lang. So, I'm going to season this with salt. And cracked black pepper. Okay, paminta. Then, ilalagay na natin ngayon yung sili. Yung isa, pabaliin ko na para umanghang. Then, yung isa buo lang. Okay? So, we'll just mix this. Haluin lang natin. Dahan-dahan lang, ha? Na huwag, syempre, madurog yung isda. At yung kamyas, dahil sa pagkulo, lumambot na rin at nadurog na. Wow! So, just a quick boil. Pakuluin natin. Okay. So, at this point, I will add yung ating mustasa, dahon ng mustasa. Mabilis lang, para hindi rin ma-overcook. Okay? Wow! Okay, that's it. Tapos na. So, the fish, and arrange it. Okay. And then, tanggalin na muna natin yung mustasa. Dito. That. And some of the tomatoes. So, yan. So, bago kong kunin yung natira, kunin muna natin yung sabaw. Para mas madali. So, kunin natin yung sabaw. Naku, napakataba ng isda. Nakikita niyo po ba yung parang mantika sa ibabaw? Actually, galing yun doon sa isda. Dahil napakataba ng isda. Wow. Naku. Pwedeng-pwede itong pananghalian. Hapunan. Ayan. So, ganyan kadali at ganyan kasimple magluto ng sinigang sa miso gamit ang maya-mayang tabang na matatagpuan dito sa Laguna de Bay, particularly dito sa side ng San Pedro, Laguna. Nako, sana ho marami kayong natutunan ngayong Sabado. Sino ba naman mag-aakala na pwede tayong kumain ng pansit na may ketchup at banana ketchup pa tapos lalagyan pa na itlog sa ibabaw? Nako, alam nyo, noon ako narinig yon. Parang... diba? Parang kakaiba yon. Actually, nung natikman ko siya, it's very unique. And when you say masyangs, alam na yun ay taga San Pedro, Laguna. At ang itik na tinuro sa atin ni Nina, naku, maraming salamat talaga dahil doon natuto tayo kung paano magluto ng adobo sa gata. At the same time, compare naman doon sa classic na adobong itik. At huwag niyo pong kalimutan i-visit at i-like ang aming Facebook page para po sa mga recipes na hinanda namin sa inyo ngayong Sabado. Kaya hanggang sa susunod na Sabado, dyan lang kayo para naman doon sa mga recipes na talagang iahanda namin ng katakam-takam. Dahil dito sa Sarap Pinoy, sarap, sulit, Pinoy na Pinoy.